Magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome po sa ating 11 o'clock press conference on tropical depression, Odette. To start with, introduce ko po sa inyong ating panelist, headed by Dr. Landrico Dalida, Deputy Administrator for Operation and Services, Dr. Flaviana Hilario, Deputy Administrator for Research and Development, Mr. Socrates Paat, Officer in charge of Hydromet Division, Mr. Rene Paciente, Assistant Weather Services Chief of the Weather Division. Okay. We request Dr. Dalida to give us the opening statement. Thank you. Good morning, everybody. Meron po tayo ngayong bagyo. This is the 15, no? 15, pang-15 na po natin tropical cyclone na occurrences ito. At ang average po natin ay 20. So may sana naman, wag nang dumating ang 5, yung 5 bagyo po, no? At ito po ay si Tropical Depression Odette. Kung natatandaan po ninyo, pinalitan po natin si Typhoon Ondoy. Ito po yung pumalit na pangalan, si Typhoon Ondoy, na tumama, no, sa atin sa Metro Manila last 2009 at nagbigay sa atin ng so much water na nagkaroon ng flooding dito sa Metro Manila. So also after that nung Undoy, nandyan din sumunod si Typhoon Pepe. At tumama naman ito sa Central Luzon. At ngayon, tinitingnan natin itong track ng Tropical Depression Odette at hopefully ito ay hindi masyado makaroon ng destruction dahil ito ay inaasahan natin na tatama dito sa Northern Luzon. Mamaya ibibigay sa atin ng ating weather forecaster ang detail. So tayo po ay live din po sa Northern Luzon, Pag-asa Regional Services Division. Ito po ang nakikater dyan po sa may bandang Tugigaraw at ang sa Northern Luzon. At live din tayo dito sa Bicol Region. Ang Bicol Region, we're trying to dito sa... And then of course, simultaneous po ito, meron po tayong PIDRA dito po sa Office of Civil Defense. At si Dr. SP Kayanan, ang siyang nag-handle ng briefing dito sa atin sa mga national agencies. We have also here mga Pag-asa official and of course our visitors from the IBM. Hopefully makapagbigay po tayo ng babala hanggat hindi pa po ito naglalandfall. So bibigyan na po natin sa ating MC at of course mamaya ibibigay sa atin in detail ng ating mga meteorologists and of course ang ating hydrologists, ano po ba ang mga tatama ang mga dam sa area po sa Northern Luzon. Thank you very much po. Okay, thank you po sir. Mr. Nicos Piñaranda will give us the latest update on Tropical Depression Odette. Kayo na po. Okay, yes, test. Good morning po sa inyo lahat at magandang umaga. At para sa latest update natin sa Tropical Depression Odette. So as of 10 a.m. Kanina, ang distansya po ni Odette ay 540 kilometers east of Tuguegarao City sa Cagayan. Still packing po yung maximum sustained winds of 55 kilometers per hour near the center at may pagbugso or gustiness na umaabot ng 65 kilometers per hour. Bumilis po yung kanyang tracking speed. So from 28 kaninang umaga, ngayon po ay 30 kilometers per hour. So talaga pong pakanluran po ito or westward, so talaga pong tinutumbok nito ay itong Northern Luzon area. So for the next slide, ito po yung track ng projected track ni Tropical Depression Odette. Ito yung initial kaninang 8 a.m. and it is expected dito po yan dadaan sa may area ng Cagayan and then
sa Kalinga, and then mag-emerge to dito sa area ng Abra and Ilocos Norte by Saturday. So, and then it is expected to maintain a westward track. And ang tinutumbok po niya, so paglabas siya ng PAR by Saturday, dito po sa may Hainan, China, and then eventually sa may area po ng Hanoi, dun sa extended forecast natin. And of course, Northern Luzon, ang tropical cyclone warning signal areas natin, itong area ng Northern Luzon, Batanes Islands, Cagayan, including the Babuyan Group of Islands, Isabela, Abra, Kalinga, Mountain Province, Apayao, Ifugao, and yung Ilocos provinces. So lahat po ng mga lalawigan na binanggit ko ay itong mga nasa Northern Luzon. So, and then dito sa next slide, pinapakita lang nitong consensus rainfall forecast natin na for the next 24 hours, ang malakas talagang ulan ay dito sa area ng extreme northern Luzon. So particularly Tuguegarao and itong Cagayan province. So dito po yan. At ito pong nasa pinaka-left side ko, ito po yung northern Luzon, ito naman yung patungo sa Mindanao. So from north to south po yan. Makikita natin dito talaga yung malalakas ng ulan. So area ng Cagayan. And then sa 48 hours natin, so by tomorrow until Saturday, makikita natin na Northern Luzon pa rin, pero this time, dito na sa may western side ng Northern Luzon. So pagpasok ng bagyo, itong eastern side ng Northern Luzon, so Cagayan, ang malakas ang ulan. And then paglipat niya, paglabas na dito sa tatawid na siya dito sa western part ng Luzon, yung sentro. Ito nang ang pinakamataas yung Benguet area. So sa may western side ng Cordillera Mountain Range so ng Northern Luzon. So yun po yung basically insight na makukuha natin dito. And then makikita din natin na may mga paulan na din all the way dito sa Metro Manila. So bukas, yan po yan. Itong sunod na slide, so this next slide, pinapakita dito yung mga extreme rainfall. So what do we mean by extreme? Ito po yung above 100 millimeters na rainfall. And makikita naman natin sa unang araw, so ngayon, ang expected talaga natin, itong mga buhos ng ulan ay dito sa mga kabundukan or mountainous areas ng Isabela and Cagayan. So yung Northern Sierra Madre areas. And then yung portion din ng Cagayan Valley, saka portion din ng Ifugao sa Cordillera Administrative Region. So yun po yung puro mga mountainous areas ito mga naapektuhan. So ang ina-expect natin talagang inabisuhan natin ng ating mga kababayan dahil mountainous areas ito. Talagang posible po ito mga landslides, mga interruptions sa travel. And of course, ngayon po ay panahon ng ani. Diyan po sa mga palayan ng Northern Luzon, may maapektuhan din tayo ng mga harvest din dahil nga ngayon ay Oktubre na. At dito naman sa pagdating ng bukas, so in our 48-hour forecast, so Saturday rather, much of the Northern Luzon areas will receive above, of course projection lang po ito, above 200 millimeters per hour. So bakit po ganyan? Of course, may interaction itong bulubundukin po kasi yung lugar. Pag bulubundukin, usually nakakatanggap po talaga na malalakas na ulan yan. At kaya po delikado nga po dun sa mga areas dahil nga bundok po. So and then ito po ay by Saturday. So ito po pala is today. Itong gitnang slide ay Friday, ito po ay Saturday. So by Saturday, we are expecting yung sentro ng bagyo ay nandito na po sa may western portion ng west coast of Northern Luzon. Heavy rainfall areas are still yung halos pareho din, but in addition to that, meron na tayong southwesterly wind flow. Yung mga kaulapan ng bagyo ay bumabaling na po dito sa area po ng Southern Luzon, particularly
particularly itong Occidental Mindoro, ay meron na rin pong mga paulan, pati na rin dito sa may Batangas area. So by Saturday. So yan po yung sinasabi dyan. Okay. And then the next slide, so this is actually yung isa pong output ng rainfall ng isang model namin. Basically, makikita dito yung movement ng ng ulan, dalang ulan nitong bagyo. So, this is in relation po dun sa pinakita ko kanina. So, makikita natin yung progression. Ngayon, nandito po sa northeastern part ng Luzon. And then, unti-unti pong umaandar yan papunta sa western part ng Luzon. And what is significant is by Saturday, meron tayong kurbada ng hangin na southwesterly wind flow which will induce rains dito po sa mga southern part po ng Luzon, particularly western part po ng southern Luzon, so Batangas and Mindoro. So yan po yung progression. Okay. So what are we expecting with Tropical Depression Odette? It is expected na bago po mag-landfall ito, before landfall, ito po ay pwedeng mag-intensify into a tropical storm. So lalakas po ito, expected natin. From tropical depression, it can be upgraded into a tropical storm. And then landfall is around midnight. So ngayon, mamaya na po, midnight or around midnight. And then over Cagayan, Isabela area. So yan po yung dadaanan ng bagyo. And of course, it will traverse the northern provinces, Cagayan, Apayao, and then Kalinga and Abra, and then finally the Ilocos provinces by Saturday. So Odette will exit the landmass of Luzon tomorrow morning. So tomorrow morning, and then by Saturday morning ay palabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. So nakita naman natin na 30 kilometers per hour ang bilis ng bagyo, kaya mabilis din naman itong lalabas. However, moderate to heavy rains nga, so pinakita naman natin kanina that yung concern natin is yung rainfall. And then another concern ay itong sea travel sa northern and eastern seaboards ng Luzon. So we are expecting very rough seas in those areas. So, induced by Tropical Depression Odette. So, yun po yung ang latest for the weather information about Tropical Cyclone Odette. Okay. Thank you very much. Thank you po, sir. Mr. Socrates Paat will give us the dam update, latest update on dam. Okay? Thank you, ma'am. Magandang umaga po sa inyong lahat. So after the meteorological aspects, hydrological updates naman po tayo. So napakinggan po natin sa presentation ni Nikos na Tropical Depression Odette will be cruising the northern part ng Pilipinas sa extreme northern Luzon. So ito po yung line na yan. So expected po natin na maapektuhan yung mga dams natin dyan sa area na yan, especially po yung Magat Dam, which is located in Ramon, Isabela. So ito po yung watershed ng Magat Dam. So nandito yung structure ng dam. So kung malakas po talaga yung mga pag-ulan, ay posible pong magpakawala ng tubig yung ating mga dam authorities doon. So as early as today, nakipag-ugnayan na kami doon sa mga dam authorities, yung taga National Irrigation Administration. So nag-issue po kami kaninang 9:30 ng form number 1, yung commencement of flood precaution period, para po ma-check nila yung kanilang mga facilities, yung kanilang mga sirens, yung mga patrol cars. And then doon po naman sa kabuuan ng Cagayan River Basin, ito po yung malaking river basin na yan. Yung ating opisina doon sa Tuguegarao, Cagayan, looking after the Cagayan River Basin, ay nagbigay din ng advisory kaninang umaga para maabisuhan ng ating mga kababayan dun sa
would be affected pag nagpakawala itong Magat Dam doon sa downstream bago lumabas sa Apari, Cagayan. And then dito po sa western side ng Luzon, nandiyan po yung ating mga dams na yung series of dams, Binga, Ambuklaw, Binga, and San Roque. So, posible maapektuhan po yung Binga Dam being the on that portion. So, would be affected ay may dalawang barangay doon sa Binga Dam, itong Barangay Tinungdan and Dalupirip. Although, ang pakakawalan naman niyang tubig ay sasaluhin ng San Roque as can be seen dito sa summary na ito. So, balik tayo dito sa ibang mga dams. For Angat Dam, dito sa Angat, Bulacan, makikita po natin it is 15 meters below the normal high water level. So, nasa safe condition po siya. At hindi naman po siya masyadong maapektuhan as we have seen dun sa presentation kanina ng Tropical Depression Odette. Ipo Dam sa downstream ng Angat Dam ay hindi rin masyadong maapektuhan. Also, La Mesa Dam dito sa Quezon City. So, as I've been saying kanina, yung Ambuklaw, Binga, and San Roque series of dams, ang Ambuklaw ay nasa less than 2 meters below the normal high. And ang magandang balita dito is yung San Roque ay meron siyang 22 meters na leeway bago siya umabot sa critical level. So, walang problema po yan. Pantabangan, also, medyo malaki yung leeway niya para magbukas 20 meters. As I've been saying, yung Magat Dam, ang ating binabatayan, it is, although nasa 4.9 meters, less than 5 meters, by experience kasi ang Magat Dam ay mabilis mapuno. So, with the forecast na moderate to heavy rains ay posible na umabot siya sa critical level. And then, dun sa mga ibang parts ng, particularly Luzon, ito po yung mga na-issue naming advisories kanina para maabisuhan yung ating mga kababayan. So, yun lang po. Maraming salamat. Okay, thank you po, sir. Bago po inyong katanungan, a short acknowledgement to our media friends from DZWB, Mr. Vargas, from Philippine Star, Miss Rodina Villanueva, GMA7, Inquirer Print, TV, Inquirer TV, Radio TV, Manila Bulletin, also Manila Bulletin. Also to our friends from IBM, thank you for joining us. And to our executive staff, thank you for joining us. Noah. Okay? Your question are now welcome. Who wants to ask question? Yes, Idralin. From Manila Bulletin. Ha? Ibigay mong mic. So, ang tanong mo kung nagpapaulan na ang bagyo ngayon. Actually, kaninang madaling araw pa, nag-umpisa ng umulan doon sa Cagayan de Oro. Sa Cagayan Province. Sorry, Cagayan Province. So, nakausap ko yung taga Tugigaraw kanina. Sabi ni Anselmo Lutaulo, kaninang madaling araw pa sila umulan. So, in-expect natin na habang papalapit yung bagyo doon sa area, palakas ng palakas yung paulan. Kanina light to moderate lang. Light to moderate pero may mga occasional heavy sila. Pero more on generally light to moderate. Sir, magkakaroon ba yun ng effect dito sa Metro Manila? Sa Metro Manila, magpaulan din siya. Umpisa mamayang gabi. So dito naman more on light to moderate. Except during occurrence ng thunderstorm, kagaya nangyari kagabi, kahapon. Nagkaroon ng thunderstorm, malakas sa buhos na paulan. Pero kung paulan ang dala ng bagyong si Odette, so light to moderate kasi may kalayuan tayo doon sa pinakasintro ng bagyo. Pero sir, direct effect yan ng bagyo? Yung outer spiral nun, yung rain clouds ng bagyo. Oo. Sir, anong magiging epekto nito sa amihan natin? Actually, sa ngayon, lumalakas yung amihan natin na natitrigger nung bagyong Odette
yung northeast wind flow. So lumalakas ang amihan natin doon sa may extreme northern Luzon. Actually, may gale warning tayo doon sa northern seaboard ng northern Luzon. May mga katanungan pa po ba? Other questions? Tinanong na lahat. May mga tanong pa po? Wala na po? Wala na. Okay. We now... Additional information lang, no. Kahapon pala na-terminate na po natin yung ating southwest monsoon o yung habagat, no. Ibig sabihin niyan, halos wala nang epekto ang habagat dito sa western part of the Philippines. At ang indication nito ay talagang palapit na yung Burr months, no, yung natin. Dahil magkakaroon ng transition, and then November, December talagang amihan na, no. At so kaya nga itong bagyo ngayon nakaka-apekto ngayon sa atin, actually itong eastern part, no. At yung northeast monsoon nga ay medyo na-enhance niya, no. Kaya ito binibigyan lang natin siguro ng ating emphasis na doon sa mga probinsya, no, ng Northern Luzon. Napakalakas mga pag-ulan dyan, lalo na ngayon na maglalandfall itong midnight. Additional lang sa mga kababayan natin dyan sa norte na madaanan ng bagyo. So wag po tayo maging kampante, kasi ang expected landfall gabi, delikado pag gabi. Definitely yung mga ilaw natin, wala yan, di gagana. So magiging alerto tayo palagi para maiwasan natin yung mga sakuna. Yun lang po. Thank you. Okay. May we now request last and parting words from Dr. Flaviana Hilario. Okay. Magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una, we would like to thank everyone for attending this press con for the 15th tropical cyclone that enter our Philippine area of responsibility. Although tropical depression lang po, hindi lang pwedeng sabihin natin lang kasi hindi lang naman po yung wind ang nakakaapekto sa atin. So kanina binanggit na yung forecast sa ulan, moderate to heavy, and ito pong ulan na ito ay will affect yung mga mountainous areas in northern Luzon. So pwede po yan na magkaroon ng landslide. May binanggit po kanina na yung 100 millimeters in 24 hours ay kasama dun sa forecast. And this is one of the parang threshold natin na pwedeng magkaroon ng landslide, lalo na dun sa mga mountainous areas. So, doon po sa ating mga kababayan, mag-ingat po tayo, lalo po dito sa bandang Northern Luzon. Mag-antabay po tayo sa mga updates natin tungkol dito sa bagyong si Odette. And lalo na po yung sa dam, kanina binanggit na yung sa Magat, na medyo kahit na 4.5 meters below the threshold para magpakawala ng tubig, medyo maliit po yung volume niya para mapuno siya. So, kailangan po talaga na ang ating po mga kababayan, lalo na po nasa paligid ng Magat Dam, ay patuloy po tayo na mag-antabay sa mga lahat ng updates po ng pag-asa. So, nabanggit na rin po yung ating tungkol sa termination ng Southwest Monsoon. So, ini-expect na po natin na papalamig na po ang ating panahon dahil mag-uumpisa na po yung ating tinatawag na amihan or Northeast Monsoon. So, yun lang po at again, maraming salamat sa pagdalo ninyo at magandang umaga po ulit sa ating lahat. Thank you po, ma'am. Thank you din po sa ating mga panel. Okay? May tanong? May follow-up question pa po. Mr. Escocio from Inquirer TV.
Okay, so posible kasi mawala ng kuryente doon sa lugar. Ano? So habang maaga pa, pwede na tayo mag-charge ng mga cellphone natin o yung mga ilaw natin na rechargeable para magamit natin sakaling mawalan ng ilaw. Malaking bagay po yun, lalo na pag maglalandfall yung bagyo nga natin ay gabi. Okay, so para handa tayo palagi. Maraming salamat po. Okay, our next up